Ang topic natin tonight, 3 tips para maging consistent ka sa relasyon nyo. Una, gawin mong ugali ang maliit at makabuluhang effort. At pangalawa naman, makipag-communicate lagi. Pangatlo, panghuli, piliin mo siyang mahalin araw-araw. So, meron talagang ganun. Isang araw, pagod ka, inis ka, hindi ka sweet. Pero tandaan mo hindi talaga kamahal-mahal ang tao araw-araw. It's a choice. Piliin mo siya araw-araw. Consistency, di ba? Kapag sinabing consistency, ito ay intentional na pagpili sa tao. Hindi perfecto pero tanggap mo siya. Kaya sana maging consistent ka. Maging consistent lahat para hindi papalit-palit ng jowa yung mga tao na dumagdag sa mahaharot at nagtitikiman lang. Huy! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.